At tari mga ano. Lagi pa daw ang tanong magmatigas. Yung pala yung daming uod, yung antik. Pag may nilalabas galing sa ref, ingit na ingit. Medyo parang tikas eh. Inay! Inay na naman yan! We are here sa Victoriano. Inay! Mga inay! Picture! Kita ba na kami? Oo, hindi, huwag na mag-alala. Tutuloy ko na sa iyo. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Wow, tagalin naman sa tayo. Tagal naman. 1, 2, 3. Hi! Ayan. Ang mga Miss Universe mag-hi. Hi. Hello! Hello! And the last but not the least. Yes! And hello. May kanya-kanya. Kanya-kanya picture. Magsisipa ka rin minyon. I'm a caballero. Ako pa sa sarili ko. Ayaw, makita ang ganda. Nagwala maraming mag-picture. Victoriano's Garden. Bine! Ay, pasensya na po kayo ha. Maliit po yung bahay namin. Maliit ang bahay niyo. Ba't gano'n? Ayo? Ay, gagaan. Dito ka lang sa tabi ko.
tayo. Pauwi na po kami. Kami ay nanggulo sa Victoriano. Nasa akin Ako. Pero susuka tayo sa magag. Ako, bukas na. Yung ticket mo saan? Baka tayo makaapak ng food. Saan ka? Dito ka. Hindi, mag-video lang ako sa inyo. Hindi na kasama sa Hindi. Hello! Singulangan ka na. Sino pa? Bye-bye! Wait lang! Ay! Ang inay! Sa tabi ni na. Hindi na ako gawa. Masaya, di ba? Saya natin pag ganito. Hindi, buto. Oh, buto. Pwede naman mataya pa. Ay, pagkatay, tutulong. Tulong. Wala kami na. Kape na daw, kape. Ang init. Bye, guys! Bye! Ay, sa kotse. Kali sila, gawa ng Handa ninyo ang tawel. Bye! Kami bumaba. Sa fridge. Wala. Ayan o. Diyan, ayan. Hindi nga lang alam. Ay, gano'n nga. Royal Sprite. Wala. Tanong natin dun sa, ano, dun. OMG, wala. OMG. O, tara, let's go. Ayun, ay. Coke, ano yan? Tsaka, hindi nga malamig. Sorry, malamig yan.